What's up guys? Nandito na naman ako sa Marikina Riverbanks. Bakit? Kasi meron na naman silang sale. Bukod sa normal sale nila guys, nakikita nyo sa likod ko, get additional 20% off on selected items. Ito yata yung kanilang Black Friday sale dito sa Marikina Riverbanks na Nike outlet store. So let's go! Ayun guys, nandito na ako sa loob ng Marikina Riverbanks na Nike outlet store. So basically, ang ginawa nila dito is yung mga regular prices nila na naka-sale na talaga, nagdadagdag pa sila ng additional 20%. Pero hindi naman siya sa lahat ng outlets. Pero hindi naman siya sa lahat ng mga items dito. So what we're gonna do is we're gonna check kung alin dito yung may mga additional pa. So hindi ko na papakita yung mga sneakers na walang additional na 20%. Doon lang tayo sa may mga additional 20% discounts. So yun guys, mag-start tayo dito sa Bowfin. So ito may additional, kita nyo, may additional 20% off. So ngayon 4,857 na lang siya. So original price nito is from 8,000 naging 6,000. Ngayon 4,857 na lang. So yun, yung mga mahilig mag-hiking dyan, outdoors, yun, ito ang bagay sa inyo. Kita nyo naman yung traction yan. Medyo mahirapan kayong madulas dito. Sobrang makapit. Ramdam na ramdam nyo. Yun, naka-sale siya 4,857 na lang. Meron pa siyang iba pang colorway. Meron dito actually tatlong colorway. Well, no, let me correct myself. Hindi lang pala siya tatlong colorway, kundi apat na colorway. Ito yung triple black, medyo hindi masama, oh. Ang ganda ng itsura niya, guys. 'Di ba? Hindi na masama itong triple black na Bowfin. Marami pa yatang sizes ito, guys. So basically, alam ko ang ginawa nila dito. Kung ano yung mga medyo hindi ganoon mabenta, yun ang dadagdagan pa nila ng 20%. So ito yung isa pang colorway, blue and green naman. Medyo maganda rin pa rin combination ng blue at green, ha? Ayun, 4,857. Yun, definitely this is very good for hiking, for outdoors. Hindi ko alam kung kaya siya ng mountain climbing, no? Pero hiking definitely. Trail running, pwede na rin siguro kahit medyo mabigat siya. Yun, ito yung last na colorway na meron sila, guys. Ito yun. So ito naman may pagka purple tsaka orange. May datingang Phoenix Suns. Yun, di ba? So ngayon, ito na lang ang price niya. So yun guys, check pa natin yung mga ibang sneakers na naka-sale na additional 20%. Ayun guys, kung sino sa inyo mahilig kay Mariah Carey, ito yata yung sapatos, signature sneakers ni Mariah Carey kasi ang pangalan na to ay Air Mariah Flyknit. Joke lang yun guys, di ko alam kung totoong signature sneakers to ni Mariah Carey, pero yun yung price niya originally, 7,645. Tapos nagkaroon siya ng sale, 5,351 na lang. Pero ngayon, makukuha nyo na lang siya ng 4,281. So ito yan, medyo pang running tong sapatos na to. Running sneakers, napakagaan niya. Hindi naman siya ganun kalambot yung midsole, pero pwede na. Tapos sock-like feel din siya kasi Flyknit. Pwede na guys, halagang 4,200. Ang laki na ng sale, halos halos 40%. Yun. Ito yung isa pa niyang colorway, guys. So, ganoon din yung presyo, 481. So, ganoon din yung presyo, 4281. Ito yung Mariah. Mariah daw, sabi nila eh. Tingnan natin yung box. Oh, di ba? Sabi ko na sa inyo, Mariah eh. Signature sneakers ni Mariah Carey yun eh. Oh, ito guys, bago naman. Itong Vapor Max na hindi ko alam anong tawag na naman dito, pero original price na is 9,445, naging 7,083. Ngayon makukuha nyo na lang siya ng 5,667. So yun, nakasale na naman siya, additional 20% off. O eto guys, sa mga naghahanap sa inyo ng foam posite, nakita nyo yung price, 6,779. Original price niya ay wala dito, ayun sa likod. So ito, ang original price niya is 11,299, naging 8,474. Ngayon makukuha nyo na lang siya ng 6,779. Ito yung denim na foam posite. Yun, pwede na rin guys.
Ito guys, kung naghahanap kayo ng Nike Odyssey React 2, naka-sale na rin siya dito, super sale. From 6,295 naging 4,721. Ngayon makukuha nyo na lang siya sa halagang 3,777. 3,777 na lang siya guys. So yun, dahil pa nilang mga sizes dito. Ito naman, kung naghahanap kayo nitong Epic React na bago, orange na colorway. So nagsimula siya ng 7,600 naging 5,730. Ngayon, ayun, 4,587 na lang. Yun, ito yung special na sale na nangyayari ngayon dito sa Nike outlet store dito sa Marikina, Riverbanks. Ito naman guys, alam ko napakita ko to sa inyo sa recent vlogs natin. Medyo hindi siya kasing mura dun sa napakita natin, pero naka-sale pa rin siya kung hindi kayo makaabot or hindi kayo makapunta doon sa isang sale. Hindi ko nababanggatin kung alin yun. Pero ayun, no? From 8,095 naging 6,000, ngayon 4,857 na lang. Yun, ito yan, Zoomfly Flyknit. Meron pa siyang isa pang colorway dito. Ito yung isa pang colorway. Yun, ang price niya again is from 8,095 naging 6,071, ngayon 4,533. Ito naman yung Zoomfly na SP. So medyo see-through yung datingan niya. Price niya originally is 8,545, ngayon 6,408. Diba? Ang price niya na lang magiging 5,127. Yun guys. So ito, Epic React na laceless. From original price of 7,645 naging 5,733. Ngayon guys, makukuha nyo na lang siya ng hindi ko nakita yung price guys, pero less 20% pa rin to. Sorry guys, ito hindi pa nakasulat yung price dito, pero naka additional 20% din tong Nike na Epic React na to. Ayun pala, nandito na 4,281 na lang. So nakita nyo naman yung original, tapos na discount, tapos may additional discount pa. Ito na yun. So guys, kung naghahanap kayo ng Nike Free, diba, medyo maganda yung outsole nito, Nike Free na 3.0, parang medyas lang to. Masarap tong pang beach guys, susutin mo lang to sa beach. So ang price na lang niya is from 6,745 naging 5,058, ngayon 4,407 na lang. Yun, meron pa siya. So guys, ito naman Nike Free din, pero iba yung itsura niya, may lace siya, yung kanina walang laces. So yun, yung ilalim niya it's the same. Ayun, 5.0 naman to. So pero ito guys, mas mura siya, from 4,995 naging 3,746. Pero hindi nakalagay dito kung magkano, but additional 20% pa to. So ito malamang aabot to ng mga 3,000 something na lang guys. Ito pa yung isa pang Nike Free. Tingnan nyo ilalim, ganda. So yun, ito naman puro strap. So original price niya 7,645 naging 5,733, ngayon 4,587 na lang. And itong Lebron Witness 3 na may pagka Concords ang colorway. Syempre bakit Concords? Kasi patent leather, di ba? Clear outsole. So guys, ito original price nito is 5,495 naging 4,396. Ngayon guys, makukuha nyo na lang siya sa halagang 3,560 na lang. So yun, 3,560 na lang to guys, diba? Sobrang mura na lang. Nike na Lebron Witness 3. Ito naman guys, medyo sobrang dime best nyo na nakita to sa mga outlet vlogs ko. At ang dami pa rin niya. Ewan ko ba't wala masyadong bibili nito. Kaya naman naka-additional 20% sale na naman siya guys. Tingnan nyo naman, from 9,895 naging 7,916. Ngayon, makukuha nyo na lang siya sa halagang 6,332. Ito yung Jordan 5 na Laney colorway. So guys, flame reflective yung tang yan. Tapos medyo wool pa yung Jumpman. So maganda tong sapatos to actually. Pwedeng pang jump arms to. Papansin pa. Papansin, yellow and blue. So yun guys, additional 20% na naman to. Ayun, again, 6,332.
Guys, I'll be honest with you, medyo na-disappoint ako ng konti sa kanilang Black Friday sale. I mean, meron pa rin talaga silang matitinding mga sinail, pero hindi lahat eh. Sinabi ko kanina earlier na ang check ko lang yung mga naka-additional 20%. Pero yun nga, parang naikot ko na lahat ng mga 20% na additional eh. Pero habang nag-iikot ako, meron pa akong mga ibang nakita na mga bago or mga iba pang sneakers na naka-sale. So, siguro check na rin natin sila. Guys, speaking of mga bago dito sa Nike Factory Outlet sa Marikina, Riverbanks, ito from 8,695 naging 6,000 na lang. Ito yung bagong laceless na Epic React. Maganda rin yung colorway niya. Yun, no? 6,000 na lang. Ito may pagka blue yung midsole niya. Epic React din to. So yun, from 7,600 ngayon 5,733 na lang, guys. So yun, ito yung mga bago nilang drops dito na hindi pa natin din nakita masyado sa ibang mga outlet store. So ito pa, guys, mukhang Oreo cookies and cream ang colorway nitong Epic React na to. So yun, ang price niya, makikita nyo, 7,645 ngayon 5,773. O yung mga nakapanood ng mga dating video natin na nagrereklamo na nakakahilo, ito guys, panoorin nyo, hindi na nakakahilo to. Yan, ito 6,295 ngayon 4,721 na lang, guys. Yun, Epic React na naman, laceless. Ito pa, bagong Epic React, guys, 7,645 ngayon 5,733. Ito yan. Ito, guys, black and gray. Medyo okay ako dito sa colorway na to. So yun, ang price niya is 7,645 ngayon 5,733. So nami-memorize ko na yung mga presyo ng mga sapatos dito, no, sa dalas natin magbalik-balik sa mga outlets. So ito, guys, 5,733. So guys, kung naghahanap kayo ng ganitong klaseng colorway ng Kyrie na Flytrap, naka-sale na rin siya for 195. Hindi siya ganun ka super sale, pero pwede na rin. Ito pa yung isa pang colorway, may pagka red, black, and blue. Pwede na rin, 4,199. Guys, over here meron tayo nung mga Air Max na 720. So makikita nyo, 6,700 na lang itong triple black. Tapos itong Chinese exclusive na 720, ang price niya ganun din. Ito naman yung may pagka neon tsaka black, ganun din yung price niya, 6,746. Ito naman, medyo bagong labas lang siguro to, kaya medyo hindi ganun kababa yung price niya. So 720 rin siya. So ang price nito, guys, is from 9,445 ngayon 7,000 na lang. Ito, guys, nandito pa rin itong Jordan na to. Ayaw ko ba't di pa nila sinama to sa additional 20%. So 7,556. So ito yung Jordan 7 na Ray Allen. Ito, guys, Jordan 9 na navy. So hindi na naman to kasali sa sale, pero pakita ko na rin sa inyo, 7,556. Ayun, may isa pang Jordan dito na Jordan 9. Ayun, 7,556 na lang. Marami pa silang mga sizes nito, guys, definitely. Pero I think siguro sa December na sale nitong Nike outlet na to, mas mababa pa presyo nito for sure. Guys, hindi ko na iisa-isahin. Doon sa taas may Lebron, dito yung Jordan 33 na low. Ito naman yung high cut version ng Jordan, nasa gitna. Ito yung low cut na naman. So yan, naka 20% off lang yan, guys. Hindi siya matindihang sale. Dito naman yung Jordan 2 plus Jordan 6 plus yung Proto React sa baba. Kasi ito, sinabi ko na kanina, mas mataas yan. Kung ano man yung sale, mas additional pa. So guys, ayun, tapos na ako mag-ikot. Nakapag-ikot na ako, na-check na natin lahat ng mga sale na items dito sa Marikina Riverbanks na outlet store. So medyo hindi ganun kadami yung mga additional 20%, which is yung part ng Black Friday sale nila. Pero pwede na rin kasi ang dami rin namang mga iba pang sapatos na naka-sale dito. At marami rin silang mga bagong items, especially yung mga Epic Reacts, tsaka yung mga Air Max na 720, may mga Jordans pa rin sila dito. So hindi naman nauubusan ng sale dito, lahat naman naka-sale pa rin. Pero yung kung ang hanap nyo ay yung mga
additional sale pa bukod dun sa current price nila, yung mga tipong bubutas ng bulsa nyo, yun nga, konti lang yung mga items na yun. At napakita ko yun lahat sa inyo. So guys, I hope you enjoyed this video, and if you do, please press the thumbs up button down below, and if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Until next time.